Furniture warehouse sa Binmari, Pangasinan nasunog. Naritong report. Sumiklab ang sunog sa isang furniture warehouse sa Malindong, Binmali, Pangasinan kagabi. Agad namang rumisponde ang Bureau of Fire Protection para apulihin ang apoy na umabot sa ikalawang alarma. Nagmumotor po kasi kami nung papunta ng bayan, tapos napadaan po kami dito sa may Malindong MacArthur Highway Street, tapos nakita namin may sunog, lumiliyab na yung apoy. Marami ng tao? Oo, marami na pong tao, nagsilabasan na yung tao. Tsaka meron na din bumbero na nung pagdating namin doon. Ayon sa inisyal na investigasyon ng BFP, umabot sa mahigit 200,000 piso ang halaga ng mga natupok na ari-arian. Patuloy na inaalam ng otoridad kung ano ang pinagmulan ng apoy. Pero hindi raw nila inaalis ang posibilidad na problema sa electrical connection ang dahilan ng sunog. Meron kami nakitang extension na nasunog hanggang doon sa may mga equipments na ginagamit nila. Kaya kinuha din namin yun, pati yung nasunog na mga fuse para namin sa Arson Lab kung meron siyang electrical short circuit. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang may-ari ng nasunog na furniture warehouse. Kasama si Daryl Peralta, ako si King Guevara, naghahatid ng Balitang Amyanan.